magkakadugo. We will be behind you. Unlike your heartless father, na sa buong buhay mo, hindi ka binigyan ng kahit katiting na pagmamahal. I've been thinking of getting a new lawyer on board. What? Willing akong umupo bilang second counsel. Just to give way to this lawyer, which I'm sure will do very well in this case. Narapol na ang kaso. Na-schedule na ang arena. Sinong judge? Serafina Agustin. Mukhang dadaan tayo sa butas ng karayom. Considering Judge Serafina's credentials and history in activism, mukhang milya-milya ng labang natin sa kanila. That's right. But I want a 100% sure win on this. Pinuhuli ka namin sa salang panggagahasa kay Trixie Engano. Lilet, ayoko po talaga dito. Please take me out of here. I'm innocent naman eh. Mabuti na lang planang media. This is it, guys. Nakulong na si Ino. And soon justice will be served. Pwede ba? Ano yung anak mo? Patahimikin mo nga. Let me edit that out. Nakulong na si Constantino de Leon Jr. And soon justice will be served. Please stop that. Nananadya ka ba? You mean nananadya? Gaya ng sadyang pag-rape ng anak mo sa anak ko? Oh, look who's so afraid now. Ka Lorena de Leon. Hindi na alam kung paano ipagtatanggol yung anak niyang santo. Eh ikaw, alam mo ba kung paano ipagtatanggol yung sarili mo pag kinasuhan kita ng damages at violation of the constitutional right to privacy of an individual? Talaga bang dali-dali mong gamitin ng batas para lamang makaganti sa kapatid mo? Sana nga ho, noon pa lang alam ko na kung paano ipagtanggol yung sarili ko. Para noon pa lang naputol na yung sungay ng babaeng yan. At hindi na humantong sa kung ano-ano pang paggawa ng kwento. Pero teka lang. Kilala niyo pa pala ako? Eh, akala ko ba isa lang akong tuldok sa kwento niyong gas-gas na? Ah, tama. Hindi pa tapos yung kwento. Dahil kailangan niyo pang matuto. Don't be too confident, Lilith. We just hired another first-rate lawyer. At sisiguraduhin namin na sa dulo, ikaw naman ang umiiyak habang ninanamnam mo ang leksyon na dapat ay matutunan mo. See you all in court. A new lawyer? Sino? Where is she? The new attorney. Nasaan na siya? Don't tell me she's backing out. Relax, Trixie. She'll be here in no time.
Please rise. The Honorable Regional Trial Court Branch 123 with the Honorable Judge Serafina Agustin presiding is now in session. Call the case. Criminal case number 717-M-2024, People of the Philippines versus Constantino De Leon Jr. for the crime of rape. Appearances. Good day, Your Honor. Attorney Caterina Almodal, respectfully appearing as a private prosecutor under the control and direct supervision of the private prosecution. Stop wasting everyone's time, attorney. Attorney Lilette Matias, respectfully appearing as counsel for the defense, Your Honor. Your Honor, I would like to make a manifestation. Go ahead, Attorney Matias. I would like to fully disclose in open court that the complainant is my half-sister, as her father is my biological father. However, Your Honor, I have been estranged from them for several years now, way before I attended law school. This being said, I will continue to represent the accused. Are you going to oppose this manifestation, prosecution? Kahanga-hanga ang isang babaeng may tapang na kalabanin kahit ang sarili niya pang pamilya para sa kung anong tingin niya ay tama. Yun ay kung tama nga ang pinaglalaban niya. A woman defending an accused in a rape case? Nako, hindi na bago yan. Attorney Almodal, submit a written consent from your client regarding Attorney Matias' manifestation. Yes, Your Honor. Miss Maya Serrano, kayo ay isang stay-in staff ng Paradise Resort. Is that correct? Tama. Kaya nandun kayo nung March 1, 2024 nang mangyari ang insidente. Tama po ba? Tama po. Maaari mo bang ilahad sa hukumang ito kung anong narinig mo bandang 2:00 ng madaling araw nung March 1, 2024? Malapit lang po yung quarter sa tinutulugan ko sa kwarto kung saan naka-check-in si Ino De Leon. Mga bandang 2:00 na madaling araw, nakarinig na lamang ako ng iyak ng isang babae at doon nagising ako. Pero pagod na pagod ako ng mga araw na yon dahil sa dami ng guest at ang gulo. Kaya hindi ko na pinansin at pinilit ko na lamang makatulog. Pero paano nga ba makakatulog ang isang babae pagkatapos na narinig niya? Yun nga po para akong uod sa kama ko. Binabagabag ako ng konsensya ko. Paputol-putol ang tulog ko. Kaya po, pasado 7:00 ng umaga, nakita ko mula sa kwarto ni Ino De Leon, tumatakbo yung biktima. Umiiyak. Magulo ang buhok at nagmamadaling umalis. Mag-isa? Mag-isa. Wala na po yung Ino. Nalaman ko sa agard na nauna na pong umalis. Mga 3:00 na daw po ng madaling araw. Anong ginawa mo pagkatapos mo makitang umalis yung biktimang babae? Naiwan niya pong bukas ang pinto at hindi ako nagdalawang isip na pasukin ang kwarto. At nung makita ko po yung kwarto, nanginig po ako sa galit. Alam ko pong may masamang nangyari dun sa babae. Objection, Your Honor. The statement is speculative. I move to strike out the last statement.
Granted, Attorney Matias. Go ahead, Attorney Almadal. A moment, Your Honor. It's gonna be okay. Okay? Lalaban tayo. It's gonna be okay. Attorney, please continue with the presentation. You took photos of the room. Is that correct? Opo. Your Honor, for your convenience, I have the photos projected on the screen. As I said earlier, these are photos taken by the witness using her camera phone. Your Honor, the witness will begin by identifying Exhibit D. Makikita sa larawan ang basag na bote ng beer, only 34 centimeters away from the bed. Ito ba yung tinutukoy mong kinunan mo, Miss Witness? Opo. Your Honor, the witness will now identify Exhibit E. Makikita naman sa larawan ang dugo sa bedsheet ng kama. Kuha mo rin ba to, Miss Witness? Opo. Your Honor, later on I will present to you the witness who administered the DNA test and the DNA test result, confirming that the blood belongs to Constantino De Leon Jr. This time, Your Honor, the witness will identify Exhibit F. Makikita naman sa larawan ang semen stain sa bedsheet that the DNA test also confirms belongs to Constantino De Leon Jr. Did you take this photo on your camera phone, Miss Witness? Opo. Maya, bakit mo nga ba tinago ang bedsheet? Ang sabi po ng mga kasamahan ko, wag na raw ho akong makialam. Malaki raw at maimpluwensya ang pamilyang babanggain ko. Pero attorney, babae ako. At naniniwala akong ang mga babae ang dapat tumutulong sa kapwa natin mga babae. Hindi dapat tayo magpaalipin o magpagamit para lang malusutan ng mga lalaki ang krimen na ginawa nila laban sa atin. That will be all, Your Honor. Just keep on praying, son. I will. Lalaban ako. Don't be scared. You're here. So far, ang malakas lang sa statement ng witness para makonvince ang judge that it is rape ay iyak-iyak. Destroy that. Pero CRD, wala po kasi tayong nakuwang witness na makakapagsabing walang nangyaring ganun. Kaya ang focus ko po sana sa Then make her recant her statement. Hindi iyak ang narinig niya, kundi ungol. Make this witness uncomfortable. Go. The defendant's counsel may now cross-examine the witness. Miss Maya, kahanga-hanga po ang mga binitiwan yung salita tungkol sa kapangyarihan ng kababaihan kanina. Pero, napatunayan na din sa kasaysayan na mas kahanga-hanga ang babaeng handang tumulong sa kapwa. Mapababae man o lalaki, hindi lang ang kalalakihan ang may kakayahang gumawa ng mali. At hindi lang kababaihan ang may kakayahang magsabi ng katotohanan. Objection, Your Honor. I believe that the counsel has been given this time to cross-examine the witness.
and not to give some beauty pageant speech. Miss Universe, Esther, Attorney Matias, proceed to cross-examination. Miss Maya, sinabi mo kanina na bandang 2:00 ng madaling araw nung March 1, 2024 nakarinig ka ng iyak. Tama ba? Tama. At kaya ka naniniwalang may nangyaring rape dahil sa iyak na yon. Tama? Tama. Sigurado ka bang iyak yung narinig mo? Siguradong sigurado. Talaga? Hindi kaya ang narinig mo ay isang ungol ng babaeng nakikipagtalik? Yan ang ungol ng babaeng nakikipagtalik. At hindi yan ang narinig ko. Alam mo ba na hindi pare-pareho ang ungol na nagagawa ng bawat babaeng nakikipagtalik? Eh ikaw, ano bang alam mo sa pagkakaiba ng iyak at ungol? Ha? Excuse me? Uulitin ko. Alam mo ba na hindi pare-pareho ang ungol na nagagawa ng bawat babaeng nakikipagtalik? Nakipag-sex ka na ba, ha? Para mapatunayan mo sa amin na umungol ka na sa buong buhay mo. Your Honor, the witness is exhibiting blatant disrespectful behavior towards a court officer and to this court, especially in your presence. I believe the counsel of the witness failed to properly brief and prepare this witness as to how she should behave when testifying on an actual court hearing. Attorney Almodal, advise your witness to observe proper decorum. If she repeats this behavior, she will be held in contempt, and I will not allow that in my courtroom to happen. I will not tolerate this disrespectful conduct in my courtroom. You never disrespect this court again, or I will hold you in contempt. Do you understand? 10 minutes, please. Bonnie, nabalitaan mo na ba? Ang alin? May nagmarites sa akin sa court. Eto, mainit-init pa. Si Joy po uli ito, yung anak po ni Lolo Isko. Kailan po kayo magpapadala uli? Kailangan na po kasi ni tatay eh. Gago, parang sira ulo to. Uy, sandali. Bibitinin mo pa ako eh. Sinimulan mo na eh. Ano yan? Eto na nga, may bagong abogado ang mga ingano. Kalaban ni Lilet. Si Attorney Katarina Almodal. Oh? Lakas ah. So magkalaban yung dalawang bar top notchers? Ay, papunta pa lang tayo sa mainit na breaking news ng mga marites sa court. Nalampaso daw talaga si Lilet ng malala. Pero, hindi ni Attorney Katarina, kundi ng witness na kinaprosexamine niya. Paano ba naman, itong witness, tinanong daw si Lilet, kung alam ba itong pagkakaiba ng iyak at ungol ng isang babae. Alam mo naman, di ba? Teka, hindi. Ano yun? Kasi nga, virgin pa siya. Sino ba namang matinong lalaki yung papatulan siya? Hindi ba? Why are you so dense, Bonnie? Bakit lang kasi ang harsh mo? Ba't ganyan ka magsalita sa kapwa mo babae? Are we seriously fighting over that? That what? Oh, I have a long list in my mind with your client. Attorney Bonnie, Lilet's secret lawyer, Linaw. But I don't want to waste my time doing that. Ikaw, hanggang kailan mo ipagtatanggol yung sinungaling na yon? Bakit parang 70% ng relationship natin may involvement siya? Ano? Daig niya pa yung kabit? Bro, sorry din ah.
Okay lang. Hindi mo kasalanan. Kailan ba yung next hearing? Alam ko. Nakipag-sex ka na ba, ha? Para mapatunayan mo sa amin na umungol ka na sa buong buhay mo. Okay lang yun, Lilet. Sabi mo na lahat ng dapat mo sabihin. Naitanong mo na dapat mong itanong. Hindi naman to tungkol sa'yo eh. Laban. Let me guess kung anong ginawa mo sa CR. Did you cry? Aww. O baka naman umungol ka? Alam mo, I understand na you're coming from zero experience, Lilet. I mean, who would dare sleep with you? Ew. Manunumbat na naman ho kayo? Dahil lasing ako, he asked me kung pwede ako pumunta sa room niya to rest. Nung sumama ka kay Ino sa kwarto, naisip mo ba na pwedeng may mangyari sa inyong dalawa? Yes. But I would not allow it. Pero ginusto mong may mangyari sa inyong dalawa. Ano bang gusto mo ipalabas, ha? Na ginusto ko itong nangyari sa akin? Nakipag-sex ka sa isang babaeng lasing at walang lakas. Isn't that rape, Mr. De Leon? I did not rape her, okay? If I wanted to have sex with Trixie, I am confident na hindi ko na kailangan siyang puwersahin pa. No! You raped me! Rapist ka, Ino! Liar! Rapist ka! Ni-rape Liar mo ka! ako! Order in the court. You better make sure you control your client's counsels or you will suffer the consequence.